is Rachel. Welcome back again to my channel. And today's video, share ko sa inyo ang aking unboxing ring light with stand at mayroon ding ring light without stand. So guys, kung mahilig ka mag-live, mag-tiktok, live ceiling, mga ganyan, sumayaw. So para kita ko po sa inyo ang actual at kung paano siya asimbulin. So guys, please watch this video at sa mga mahilig pong mag-live dyan. So para sa iyo ang video na to. Kasi ito nga pala, sir, ito nga pala yung kanyang stand. Ayan, so matangkad po ito kasi naka-assemble siya. So guys, ayun na lang lahat ng ano niya. So, check natin. Ayan. Ayan, so hindi ko ba ito siya na-assemble Ayan, so ito dito ito yung na-adjust. So matangkad siya guys, siguro mga 5 feet ang height niya. Ganyan. Ito yung lagayan ng mga cellphone kasi pwede siyang lagyan ng dalawang cellphone while you are making a video, left and right. So dito yung start, yung gitna yung ring light and then dalawang cellphone dito siya. So pakita ko lang sa inyo ang video dyan. So ito yung pagkaiba guys, ito yung meron siyang stand na malaki kasi pwede mo siyang gawin lagyan ng cellphone ng dalawa. Tapos ito naman siya yung walang stand siya. So yung ginagawa ng iba, so nilalagay sa wall or kung saan sila mas add brightness. So, ayun guys, yun lang po lahat ang aking unboxing ng aking ring light with 2 cellphone na pwede siyang ilagay at sobrang haba po siya. Maganda po ito sa mga mahilig po mag-live ceiling. At sana po magustuhan nyo at yan po lahat ng mga accessories. Pwede ko rin i-assemble. Ay, isi-assemble naman siya. Basta matangkad siya guys. So, ayan yan sa guys. Yung light. Meron siyang more than isang hanggang duplicate. Ang ano niya, ring niya, tapos kailangan yung bulpin maliit lang. So, masyadong malaki po yan siya. So, sobrang lakas ng ilaw niya. Maganda siya. Tapos, yung ano, itong sa left and right, pwede mo siyang lagyan ng cellphone, 3 or 2, pwede. Tapos, pwede mo siyang, akala ko noon 5 feet lang siya. Ngayon, tinay ko siya. Wow! Oh my God, sobrang taas niya. Siguro hanggang dulo na. Dahil sa ating mga start, lalo na yung nag-start pa lang sa pag-vlog, ganyan. So guys, pas maganda bumili kayo ng may stand na siya kasi hindi na kailangan ng selfie stick para mag-emote o mag-video ka. So I recommend you this ring light. Maganda po siya para sa mga
nag-i-start o nag-uumpisa pa lang sa pag-vlog po. Kasi kung lalo pat kabilang kayo, maka-start ng pag-video. Like me, after my work, saka po ako ng video. So, please don't forget to hit subscribe to my channel and the notification bell also para update ka sa lahat. So, ayan guys. Thank you. Tapos na rin yung pagkain ko. So, sana magustuhan nyo aking unboxing ng aking ring light. Kasi nakalag ko na po sa mission at saka nabigay na po sa akin ng supplier ko. Very legit po siya. So, sobrang grateful po ako dahil kung hindi po sa lahat ng mga kapatid ko here in Taiwan, hindi po ako makakaganyan ng ring light na yan. So, matagal ko na po talaga yan siyang pinapangarap. So, now I have it. So, wow! Kung gusto nyo pong bumili sa akin, available po here in Taiwan. At kung gusto nyo rin pong ma-update sa lahat ng mga gusto nyo makita in online before nyo bilhin. So, pwede nyo i-subscribe ang akin channel para updated ka sa lahat ng mga unboxing ko, review, and mga tips na rin para soon pag mayroon akong mahabang oras. Kasi as of now, talagang hindi ko po masingit talagang pag-vlog kasi may trabaho po ako. Pero sisikapin ko po para sa mga buyer at suki ko here in Taiwan. If you are on OFW, pag TikTok ka na, start ka na, vlog ka na, huwag ka na malungkot. Okay? Bye-bye!